Hi guys! Welcome dito sa aking channel. This reading is for collective, for anyone who can resonate sa reading nito. This is a love reading for collective. Palala lamang po ng reading nito ay general reading, kaya hindi po lahat ay makaka-resonate sa reading nito. Hopefully ay makuha ko yung energy so guys. So let's check your energy. Your energy. Oh, the Six of Pentacles and the Sun card. You're a person dito na generous ka. Strong yung Sun sa'yo. With the Sun card. And pag strong yung Sun sa'yo, generous ka, you're kind-hearted, and polite ka, a leader type, no? That's why, napaka-giving mo. Possible charitable ka, no? At, you're wealthy, no? Pag strong yung Sun sa'yo. Wealthy ka mostly, no? Mga wealthy people ay strong yung Sun sa kanila. Diba? Mga ruled by Sun, parang ganun, no? Wealthy. Kahit i-search nyo yan, guys. Pag strong yung Sun. Wealthy, polite, kind, generous, ganun. At ka, at saka malapit sa ano, sa mag, sa tatay nila, parang ganun. And based yan guys sa astrology, yung sinasabi ko. Astrology, numerology, and honest. Honest at positive, optimistic, and lucky, no? Supported by luck, by the universe. May pagka-risk taker ka nga lang talaga, no? With the Sun. At parang may innocence sa'yo dito with this card, oh, na the Sun card na. May pagka-innocente ka ba, no? Parang hindi ka aware, no, na there are people na may mga taong nagkukunwari or gumagawa ng plot or scheme kasi hindi ikaw yung ganung tao eh. With the Sun, hindi ikaw yung ganung tao dito. Ikaw na tao, prank ka, honest. Harap-harapan ka. Pagalit ka, galit ka, no? Harap-harapan. Hindi ka pa traidor or hindi ikaw yung person dito gumagawa ng schemes, no, against sa iba. And you are person na matulungin with the Six of Pentacles. Let's see guys, kung ano yung madarating for you. Madarating sa iyo dito. Victory, transformation, this is a person na paparating, no? Possible nagkaroon ng ending sa inyo, nagkaroon ng transformation, and there is a new beginning. This person is coming, no? Parang nag-rise from the dead, parang ganun. And coming to have a victory with you, no? Nakaano na siya, naka-recover na siya from depression, from anxiety, no? Kumbaga, na-surpass niya yung mga challenges. Nagtagumpay siya sa mga mahihirap na pinagdaanan na. Pinagdaanan niya. And what's coming for you is victory. This victorious person. Anong intention ng person na to? Towards you. Intention niya. With the Temperance and the Wheel of Fortune. More cards.
to heal with you with the temperance. Na magkaroon ng stability. Oh, sabi ko nung ba? Magme-message to soon, yung person na to. To heal your connection. Yung kumbaga sugatan or na parang namatay yung connection, no? Mahil. Or sugatan yung connection, mahil siya. At muling mabuhay pa yung namatay yung pag-iibigan or relationship. This is your lover. Kasi gusto niyo ng, ano dito? Ten of Cups. Magme-message to guys. Dahil gusto niya maging stable. No? Possible gusto niya yung hawak-hawak ka niya. Kapit-kapit ka niya hanggang sa pagtanda niya. Parang ganun. Itong person na to, simple lang pero stable. Hindi to maaarte sa katawan. Simple lang ang damit-damit. Mahal na mahal ka nito. With the Wheel of Fortune, gusto niyo swertihin kayong dalawa. Swertihin siya. At this person is coming na talagang hangad niya magtagumpay talaga. No? It will be victorious, guys. Na yung pagdating ng person na to sa buhay mo. Magme-message to soon. At with the temperance, mahil yung inyong nasirang or na namatay na relationship or connection, no? With the temperance dito, guys. Kung nagkaroon man ng parang problema or kaya ay yes, kung nagkaroon ng anxiety yung person mo, it's because man nangyari sa buhay niya or nangyari sa inyo, ay healing, no? Healing yung mag-heal, no? Naka-recover na nga siya, eh. Kaya this person is coming to have a victory with you, to have a new beginning, para mag makumpleto niyo yung isa't isa, para makasama niyo yung isa't isa with the Wheel of Fortune. To have this Ten of Cups, to live a stable life with this person. May pagkakuripot-kiripot lang tong person na to, or kinikip niya yung mga mahalagang bagay sa kanya, or mga importanteng bagay or tao man yan, no? Lalo na ikaw. Gusto niyo maging partner ka in life, yo. Magkaroon kayo ng mga anak, masupling, no? Masaya kayo, peaceful yung buhay nyo, at maswerte yung buhay nyo with the Wheel of Fortune. So, let's see kung ano yung feelings mo towards this person. Feelings mo sa person na to. Uy! Unstable. Ikaw na may nagkaroon ng anxiety, guys. Pag naisip mo yung person na to, para kang na-stress. Hindi ka makatulog. Unstable na parang with the King of Pentacles. Parang hindi ka siguro makaantay, no? Na dumating na tong person na to. Let's clarify it. The King of Pentacles. Let's clarify para sure. Clarification, the King of Pentacles. Ayun, no? Hindi ka makaantay, guys, na dumating itong person na to. You feel unstable without this person in your life. Kumbaga, atat ka, nagmamadali ka, ayaw mo mag-antay pa ng matagal, no? Ayaw mo nang pinapaantay ka pa ng matagal. Gusto mo ng new beginning na agad, eh. Ngayon na, sa isip-isip mo. With the Six of Swords, gusto mong bumalik na itong person na to. So, ibig sabihin, ex mo nga, or nagkaroon ng ending sa inyo, o baka nagpakalayo-layo itong person na to, noon, heal, no? Umiwas-iwas muna. Possible may naging toxic yung connection nyo or relationship nyo dahil din sa ibang kadahilanan, no? Minsan kasi dumadating sa point na nagiging toxic na, no? Yung isang person naging obsessive,
possessive na parang, di ba? Gustong kontrolin yung situation. So, para nasusuffocate yung isang person, para nasasakal, parang gano'n. So, let's see. And with the Six of Pentacles. Gusto mo mag-ano na eh. Mag-invest na tong person na to, magbigay na, mag-effort na sa'yo. Maging giving na sa'yo. Or meron ng give and take sa inyong dalawa. Yun yung gusto mo dito. Feelings of this person towards you sa ngayon. Anong feelings ng person na to towards you? Okay. The Hermit. Sa ngayon kasi guys, nag-heal pa tong person na to. Possible hindi ka pa kinukommunicate, pero soon, magme-message na siya. No, kumbaga, itong person na to ay parang iniiwasan niya na merong manipulation or tricks or maging manipulative or trying to control the situation. Parang itong person na to ay hindi nagmamadali, no? Mahalaga sa kanya yung ma-heal muna siya. So, tama yun, guys, no? Mas malaga yung mag-heal muna siya kasi mukhang may mga pinagdaanan siya sa buhay para pag nagsama kayo dalawa, para pag magkasama na kayo, ay healed na yung person mo. Wala na siyang mga baggages na dala-dala. Wala na yung sama ng loob, wala na mga trauma, diba? And with the Seven of Swords and the Hermit card, parang ina-isolate, parang gustong i-isolate ng person mo yung sarili niya muna, no? For now, parang gano'n na sinesearch niya sa sarili niya yung mga pagkakamali niya in the past, no? May mga na-realize to eh, may mga pagsisisi siya, may mga na-realize siya deep within, sinesearch niya deep within sa sarili niya, kaya nga ina-isolate niya yung sarili niya. Kumbaga, kung hindi man na ina-isolate niya yung sarili niya, parang hinahalungkat niya. Nagpa-flashback, pina-flashback yung ano ba, yung mga nagawa niya in the past. Yung mga mali niya. No? At ayaw niya nang maging ganun. Ayaw niya nang may ganung pangyayari, no? Na merong lokuhan, merong deceit, mga ganun. Let's see guys kung ano yung mga next na gagawin ng person na to towards you. Maliban sa mag-message. Message talaga guys. Yun, maliban sa message. Pero ito talaga lumalabas eh. Message. Mag-message talaga siya soon. Oh. Para mag-aayos kayo, magkasundo kayo, magkaroon ng peace sa inyong dalawa. You will be together, no? Para siguro ma-forgive mo din kung may pagkakamali siya. Ganun. Para mabalik yung samahan yung dalawa. Na peaceful yung buhay niyo magkasama. So natural lang na you will feel at home with each other, parang ganun, no? Na you will be together. Na natural. Ang ganda kaya, no, nung pagka magkasama kayo ng person mo, no, lalo na pag mahal niyo yung isa't isa, no. Na peaceful yung buhay niyo. Natural lang, no? Natural lang, no? Na, lalo na pagka sa nature kayo, no? Kumbaga, may time kayo mag-picnic, no? Diba? Or kaya, ay parang katulad nito, na nagkakasundo silang dalawa, no? Parang magaan yung loob nila, na parang walang conflict. Parang ang gaan ng buhay. Parang ganun. To be with his or her soulmate, na ikaw yun. So, let's see guys. And at the bottom of the deck,
Two of Cups. Union. Magkaroon na ng partnership sa inyo. Union. Reconciliation. Possible outcome. Next na mga mangyayari sa inyong dalawa. So, possible is union talaga, guys. You know? Page of Swords in reverse. Puro reversal to. And the Hangman in reverse. Meron parang kinakabahan. Pero magte-take ng action to. Your person. No? Kabado siya. Na alam niya kung ano ba yung gagawin niya action. Pero parang ninenerbyo siya eh. Ganun talaga guys pag parang hindi pa biyasa. No? Parang kabado, no? Hindi pa siya ganun ka expert, parang ganun. Parang pinag-aaralan niya pa lang, parang ganun. So let's see, ano ba yung mga next na mangyayari sa inyong dalawa ng person? Next. New beginning and victory, guys. New beginning, exciting, new beginning. Mukhang mahilig kayo, guys, sa nature. Baka mahilig kayo. Pareho kayong dalawa, mahilig kayo sa nature na mag-hiking, mag-picnic, mahilig sa mga exciting or adventure, mga ganun, no? Exciting na bagay, adventure, and you will start your life na full of adventure and na magkasama kayong dalawa, no? Victory, new beginning, you will be together, no? Tandem kayong dalawa. So, ito na lamang, guys, for collective reading ngayon sa mga baguhan ko dito sa akin channel. Please to subscribe. At huwag po ninyong kalimutang i-click ang bell button nang sa ganun mo notified kayo sa mga susunod na videos niya upload ko. At paki-like naman po at paki-comment na din sa ating comment section box. Lalo na sa mga naka-resonate sa reading nito.